Ito ay inspired ng Cadbury Hot Chocolate ng Krispy Kremes, pero dahil mainit ngayon, gagawin natin siyang frozen hot chocolate. So, meron tayo ditong 1 cup na water, tapos 1 cup na evaporated filled milk. Ang alternative dito ay gamit na lang kayo ng 2 cups na fresh milk. Tapos, 2 to 4 tablespoons na light brown sugar or white sugar. Depende po sa panlasa nyo kung ano yung level ng tamis na gusto ninyo. Tapos, 1 tablespoon na cocoa powder. Ngayon, pwede namang lagay na agad dyan yung cocoa powder. Pero, para hindi kayo ma-hassle sa paghahalo, kasi nagka-clump talaga yan eh, isif na natin siya. Haluin lang itong mabuti. Hanggang sa makombine ang inyong cocoa powder. Hindi kailangan na maging well-combined siya kasi ipapainit nyo pa to. Pwede na nating idagdag ang ating Cadbury chocolate. Ito ay 65 grams. Ano lang natin, pirapirasuhin lang natin para mas madaling mag-melt. So, i-microwave nyo lang to for about 1 minute. Kung wala po kayo microwave, pwede nyo itong gawin using a stove. Lagay nyo lang po ito sa saucepan. So, nagdagdag pa ako ng isa pang minute para iinit siya sa microwave kasi hindi pa sapat. So, naging total of 2 minutes. Haluin lang ito hanggang sa completely makombine ang inyong chocolate dun sa inyong liquid. So, at this point, kung gusto nyo ng hot chocolate, pwede nyo na itong i-enjoy as hot chocolate. Pero yun nga, gagawin natin siyang frozen hot chocolate. Kaya, i-freeze muna natin to. Ayan, mukhang halong-halo na siya. Pwede na natin siyang i-transfer sa lalagyan. Ngayon, transfer na natin siya sa plastic ng yelo gamit tayo ng embudo. Simutin lang natin to. So, medyo mainit-init pa talaga ito. Kaya, kailangan natin palamigin ng bahagya bago ilagay sa freezer. Tapos, i-allow nyo lang siya na talagang mag-freeze doon. So, best kung overnight nyo na lang siya hayaan doon. Ayan, frozen na ang ating hot chocolate. So, pwede na natin siya ngayong i-blender. Mahirapan tayong i-blender kung isang buo siyang ganyan. So, tanggalin muna natin siya sa plastic ng yelo. Tapos, using a knife, i-break apart lang natin siya. Ayan. So, kung blender gagamitin nyo, pwede nyo na ilagay ito sa blender. Ilipat nyo na siya. Pero kung gagamitin ko kasi immersion blender, so pwede na siyang dito na rin. Dadagdagan lang natin yan ng 1/2 cup na water. Makakatulong din yan para mag-blend. Process lang natin siya hanggang maging smooth.
Ayan, smooth na siya. Pwede na natin siyang iserve. Tapos, pwede natin siyang i-top with milk powder or whipped cream kung meron kayong available na whipped cream. Pero kasi, pwede na rin tong milk powder. About 1 tablespoon. So, lagyan din natin ng spoon, katulad ng ginagawa nila sa Serendipity. Kasi medyo thick siya. And, enjoy! Ayan, tikman na natin. Sarap. Lasang-lasa yung Cadbury. Kung meron po kayong mga tanong, just leave a comment below. And, i-share nyo po ito, i-like nyo po itong video na to. At huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe dito sa channel na ito. At i-turn on ang notification bell para hindi kayo mahuhuli sa mga pinaka-latest na recipe videos. Meron din po akong Facebook and Instagram account. At Fully Freely Leslie, i-follow nyo rin po ako doon. Bye! Sa uulitin!